Welcome to Kachismis Vlog. Ayoko na. Yan ako. Ayaw mo na, Lola? Nagkapangot na ito. Sige, pangut-ngut mo. Nalo? Ano, alalam? Masarap yun. Kaya muna tayo tataya. Mag-ulit. Ang sarap yun ay. Sabi na. Ang lakas ni Lola, oh. Sasayaw-sayaw. Sayaw tayong ganyan. Masarap agad sayaw, ano? Dandanin, dandin. Ang sarap noon. Lola, Ah. alin ang masarap yung kinain mong pizza? Ay, masarap niyo pa yun. Naglaway na si Lola. Ano sabi? Lola, masaan ka na? Masaan ka na? Ako na bibigay sa'yo. Anong bibigay mo sa akin? Sabi ko sa lupo. Isang supot? Namigay nga ni. Hindi gumabot sinamparaw. Nasaan na? Asaan, Lola? Nasaan daw? Doon sa tinabaw. Ah, tinabaw, sinampay? Siya, bukas na lang pag natuyo. Hindi na ako tataya. Ah, di ka natataya. Siya naman tumaya. Ano ang inaala mo? Ganyan. Masarap yun. Ay, masarap yan. Manatok. Paano bagay sayaw, no? Ganyan lang. Ano nakita mo? Opo, Lola, nakita. Di mo nakita. Ganyan. Ang sarap. Daga mo, ang sarap. Ang sarap. Mama. Ang galing ni Lola sumayaw. Ang galing mo sumayaw. Magaling ako sumayaw, ha? Ang lalang.